a two-part recollection on the theme Calm in the Midst of Storm, based on Matthew chapter 14, verses 22 to 33, na siya pong Gospel reading for the 19th Sunday in Ordinary Time, Cycle A. Follow-up ito sa recollection na binigay ko live online na ang tema ay The Mystery of Suffering, Walking in the Valley of Darkness. Ang dalawang talks na binabanggit ko ay nakapost sa website ko, padreosong.com, at sa FB ng OLMMP. Wala naman talagang explanation sa mystery of suffering. Ang hamon sa atin ay kung paano natin bibigyan ng kahulugan ang hirap at sakit natin, pain and suffering natin, at kung paano tayo makagagawa ng kabutihan mula sa kasamaan na nararanasan natin. Bagaman maaari namang kumilos ang Diyos, maaari naman siyang gumawa ng paraan para baguhin at pabutihin ang kalagayan natin. Pero mas nanaisin niyang baguhin tayo. He would rather change and transform us rather than just change our circumstances. Let me be very clear about this. God is not working to deliver to you your personal definition of happiness and the good life. Hindi ibibigay ng Diyos ang iniisip o inaakala mong magandang buhay. No. God is after something better, something greater. Your holiness. Ang kabanalan mo, ang kaganapan, fulfillment, realization ng kanyang saving plan, ng kanyang saving work. Kaya, anumang ginagawa ng Diyos at anumang pinahintulutan niyang mangyari sa buhay natin ay ginagamit niya para sa ikabubuti at ikababanal natin. Ito ang agenda ng Diyos. So, if you are not on the same agenda page with God, you will surely be frustrated, disappointed, and even depressed. This is a time of great trial for all humanity. For all of us. Sadya namang ito'y pinagdaraanan natin ngayon ng buong mundo ay isang matinding pagsubok. So, paano natin hinaharap ang mga pagsubok sa buhay lalo na nga ngayon? Sana ang follow-up recollection na ito ay makatulong para masagot natin ito ng buong katotohanan, ng buong katapatan. There are several powerful images in Matthew chapter 14 verses 22 to 33. But allow me to focus on these images. Darkness. Mga alagad na sa bangka, sa gitna ng karagatan, isang gabi. Storm. Malakas na hangin, malalaking alon ang bumabayo sa bangka ng mga alagad. Jesus walking on the water. Si Jesus ay lumapit, dumating sa kanyang mga alagad na naglalakad sa ibabaw ng tubig ng lawa. Ghost. Hindi nakilala ng mga alagad si Jesus. Inakala nilang ito'y isang multo. Sinking Peter. Nung matakot si Pedro, nagsimula siyang lumubog. And after dwelling on these powerful images, I will talk about these two powerful phrases. It is I, do not be afraid. Yung context ng kwentong ito na pinagninilayan natin ay napakahalaga. The disciples were on a boat in the middle of the lake at night. Gabi, kaya madilim. Kaya ang context ng kwento
ay nagpapahayag ng mensahe na para sa ating lahat. Sa ating lahat na naglalayag sa madilim na karagatan. Darkness is a word that can very well describe our situation right now. Madilim ang ating kinalalagyan ngayon. Inaanyayahan tayo na maging aware sa iba't ibang kadiliman na nararanasan natin sa personal buhay natin at sa lipunan natin. Let me mention some of them. It may be the darkness of sin, selfishness, self-centeredness, the darkness of pain and suffering, of illness and affliction, the darkness of guilt and regret about the past, the darkness of worry and anxiety about the future, the darkness of insecurity, uncertainty, and depression, the darkness of anger and bitterness, of resentment and unforgiveness, the darkness of distorted values of materialism and consumerism, the darkness of poverty and misery, of injustice and oppression. Marahil ang pinakamatinding uri ng kadiliman na nararanasan ngayon ng marami ay yung nanggagaling sa pakiramdam na the situation seems to be getting out of control. Kung paanong dumating at lumapit siya sa kanyang mga alagad noon, gayon din ang ginagawa ni Jesus sa ating ngayon. Sa Matthew chapter 4 verse 12 ay may isang pagsasalarawan sa pagdating ni Jesus. Ganito ang sinasabi: "The people who sit in darkness have seen a great light. On those dwelling in a land overshadowed by death, light has arisen." Paano naman dumadating si Jesus sa atin bilang liwanag? Si Jesus ang dakilang liwanag na nagbibigay sa atin ng halimbawa kung paano mamuhay hindi para sa sarili lamang, kundi para sa kapwa. Naglilinis sa puso natin na punong-puno ng galit at puot upang makaranas tayo ng tunay na katiwasayan at kapayapaan. Nagtuturo sa atin kung paano natin mapangahawakan ang pangako ng Diyos na mas maginhawang buhay. Nagmumulat sa atin sa mga biyayang pinagkaloob at patuloy na pinagkakaloob sa atin ng Diyos upang mapahalagan at mapagyaman natin ang mga ito at maging malaya sa inggit at selos. Naghahango sa atin sa pagkakalugmok, sa pagsisisi sa nakaraan at sa pagmumukmok sa mga bagay na hindi natin natanggap. He brings us the light of joy that is rooted in God's love. And nothing can take that love away from us. He liberates us from the tyranny of worldly things and from the inordinate desire to have more of more, to be free to follow Jesus and be His disciples. Sa mga ganitong paraan tayo pinapalaya ni Jesus mula sa kadiliman at hinahatid patungo sa kaliwanagan. I'm sure ang ilan sa iyo napanood yung pelikulang Perfect Storm. Well, na-imagine ba ninyo ang sarili ninyo na nasa gitna ng gayong perfect storm? Ang mga kapatid nating binayo ng Super Typhoon Yolanda ay may gayong malagim na karanasan. But we can talk of storms other than the disturbance in the atmosphere. You and I are caught in the various storms of life. Sadya naman ang pandemyang ito ay maraming unos, bagyo na dinala at dadalhin pa sa mundo natin. Maring ito yung unos o bagyo sa personal na buhay natin. Tagilid ang trabaho, career o profession, maaring ang wala ng kabuhayan, sarado ng pinapasukan.
Dagdag pa ang pagiging sugatan ng puso dahil sa broken relationship. Maring ito yung unos o bagyo sa pamilya mo. Problema sa pera, pangtawid sa gutom, pagpapaaral sa mga anak, siyempre ang panganib ng COVID. Maring ito yung unos o bagyo na dulot ng insecurity, kawalan ng kasiguruhan sa kinabukasan, na nagdudulot ng matinding stress and depression. Maring ito yung unos o bagyo ng malubhang karamdaman, terminal illness, death in the family. Sa gitna ng matinding unos na dumaraan sa buhay, may nagtatanong, hindi ba nababahala ang Diyos sa kalagayan ko? Sa harap ng maraming pagsubok at problema, may nagtatanong, bakit parang walang ginagawa ang Diyos para tulungan ako? Sa kasukdulan ng paghihirap at pagdurusa, may nagtatanong, natutulog ba ang Diyos? Bakit hindi niya ako marinig? We might not have said the same thing, at least not explicitly, but we have definitely doubted the Lord in other ways. The fact is, every time we get worried and anxious, we actually doubt God's care, concern, and love for us. What Jesus wants from us is the conviction that God takes care of His beloved children. What He wants from us is faith that is trusting. You know, every time we affirm our trust in God, we put a small treasure into His hands. A treasure that builds up equity in preparation for the troubled times. God keeps safely in His heart everything entrusted in Him with great interest, compounding continuously. Ang lahat ng bagay na pinagkakatiwala natin sa Diyos ay yaman na inilalagay at iniimpok natin sa Kanyang mga kamay. At ang mga ito ay patuloy na tumutubo, nagkaka-interes. Tubo na magagamit natin sa pagdating ng mga unos. So, the more we trust the Lord, the more He empowers us to do so. Dumako tayo sa paglalakad ni Jesus sa ibabaw ng tubig. Muli, ito ay isang powerful image. Pero para mas maintindihan natin ang meaning and significance nito, kailangan natin ng kaunting backgrounder. Sa Biblia, ang tubig ay madalas sumisimbolo sa danger and chaos. The waters at the beginning of creation, the waters of the Red Sea, the waters of the flood during the time of Noah, etc. Pero nangungusap ang Biblia kung paanong ang Espiritu ng Diyos ay hovering, kumikilos sa ibabaw ng tubig, over those waters of chaos and destruction. Natunghayan natin ito sa kwento ni Noah na kung saan siya at ang kanyang pamilya ay iniligtas ng Diyos sa malaking baha. Kaya din sa kwento ng paglaya ng mga Israelita mula sa slavery o pagkakaalipin, sa tulong ng Diyos, nakatawid sila sa tubig ng Red Sea. This only shows that God's power is greater than the power of chaos and destruction, symbolized by water. Ang larawan ni Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig ay hindi dapat ituring na isang magic trick lamang. Hindi tayo dapat mapako sa pagkamangha lamang sa isang bagay na ginawa ni Jesus noon. Bagkus, kailangang ihatid tayo nito sa pananalig at pagtitiwala na patuloy itong ginagawa ni Jesus ngayon. The Lord continues to manifest His power. And He is using His power on our behalf. When Jesus walks on the waters, He is doing what God does, imposing order on the danger and chaos represented by the wild activity of the sea.
Jesus walking on the water manifests His control and power. Kaya ang mensahe ng Ebanghelyong ito ay talagang napapanahon. Kailangan nating mapanghawakan, lalo na ngayong tila panahon ng danger, chaos, and destruction. Katulad ng sinabi ko kanina, pakiramdam ng marami ay the situation seems to be getting out of control. But the truth is, the Lord is in control. Ang tanong nga lang ay, pinaniniwalaan mo ba ito? With faith, we can look beyond this present crisis situation and see that God is in control. We can fix our eyes on the Lord, not on our troubles. We can have peace in the midst of the storm. We can examine our circumstances and predicaments and discover the reign of God in their midst. It is clear that what Jesus wanted from His disciples and what He wants from us is the conviction that God takes care of His beloved children. What He wants from us is trust. It all boils down to trust. So, do you have this trusting faith in the Lord? It is said, sometimes the Lord calms the storm. Sometimes, He lets the storm rage and calm His child. May isang international plane na binubulabog ng matinding turbulence dahil sa isang unos. Andyang mayayanig ito at biglang mahuhulog o bubulusok pababa na para bang mag-crash na ito. Halos lahat ay sa loob ng eroplano ay nakakaranas ng discomfort and fear. Many were wondering if they would make it through the storm. Ang ilan iniisip nila na madidisgrasya o mamamatay na sila. But there was this little girl in the plane to whom the storm meant nothing. Kalmadong-kalmado ang batang ito. Sa katunayan, masaya pa siyang naglalaro sa kanyang upuan. Worry and fear were not in her world, to say the least. Nang makalapag ng eroplano, nang nagbababaan na ang mga pasahero, isang lalaki lumapit sa bata at tinanong ito kung bakit hindi siya natakot, gayong halos lahat ng pasahero ay takot na takot nang dumaraan at binabayo sila ng unos. The sweet little girl replied, "Sir, my dad is the pilot and he is taking me home." Sometimes, the Lord calms the storm. Sometimes, He lets the storm rage and calms His child. Mga kapatid, sana mapanghawakan natin ito. Ano man ang mangyari? The Lord is our pilot. He is taking us home safely. Let us say this prayer for trust composed by Saint Ignatius of Loyola. O Christ Jesus, when all is darkness and we feel our weakness and helplessness, give us the sense of your presence, your love, and your strength. Help us to have perfect trust in your protecting love and strengthening power, so that nothing may frighten or worry us. For living close to you, we shall see your hand, your purpose, your will through all things. Amen. Let us end this first talk with this music video, Gabing Kulimlim. Pagsa
naririto ako, papawiin ko ang lumbay mo. Kukumutan ka ng saya at aakayin ko ang pagsikat ng umaga. Yakapin mo kaloob kong buhay sa iyo. Sa piling ko damhin mo ang mundo. Sa kapwa mo muling mabibigo. Kapayapaan ko lamang ang sasagip sa'yo. Anumang tagal ng gabi, kasama mo ako. Di mo man tanto, narito ako. Ang buhay kong nagdudulot ng buhay sa iyo. Kadilimang ito ay kakayanin mo. Sa kapwa mo muling mabibigo. Kapayapaan ko lamang ang sasagip sa'yo. Pagsapit ng gabing kulimlim, naririto ako. Papawiin ko ang lumbay mo. Kukumutan ka ng saya at aakayin ko pagsikat na